we kidding? We can't pretend that we feel nothing, but if you're game, I am willing to jump. 'Cause I've been thinking about crossing the line and just giving. Can I feel it the way I do? Cause I've been thinking about you all the time, can't get enough. I wanna make it with you. This time I'm gonna be true. Only you move me to the rhythm. Only you move me to the rhythm. Only you move me to the rhythm. We can't pretend that we have changed yet. Hi everyone, so karon mga tumi sa Awaw Falls. I don't know the exact location pero karon nagbook nagsuba. And yeah, update na to. Mga tuta sa bukid at tuta dito lami ang hangin sa lugar nga tuta sa langit. Dili ta maristurbo dito kay kita ang duha. Wala na kulain kung gustong makaupan ikaw. Hi guys, so karon na nami sa sitio Mahayahay, Awaw. Tingkalim ko sa tawag. Nagbayad pa sila sa booth. Kaya naibayad 30 person. 30 per person. Kanya update at mo. Bye. Di juga mahasol dito, ako'y bahala imo. Balitag pagkaon na imong paborito. Sumutag alas 8, laos nag alas 3. Di ma stress, nako'y S. Dagkuti na kay tunaw na ang panahon. Chill sa Mountain View, grabe kagabon. Pagawas na antik. So gabak ka sa ni kay lisod kay siya ang dalan and padul mi sa falls. Dili man din ni maliguan diri, so igo na lang mi mag picture. Yung mato daw mi sa falls 2, murag gibali part 1 isa. Moto mi sa falls 2, naman day ikaduha pa nga falls ani. Dito daw mi mga ligo. So dari picture na lang. And okay. Kita na ako sa inyo guys. Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living bright nights, getting me high on life. Guys, nice to guys. Worth it kayo sa ang kainit, kakapoy, kabila ko nag-drive. So, after ani, mag-picture pa mi then, natin sa falls. Bye! Guys, so, paulit na mi, wala pa nakapidyo pag-iit na kadaling ako, kapoy na ako. And, karoon paulit na mi dito sa mga lugar. So, na-out na-enjoy po. Bye! Oh guys, by the way, wala namin nakato sa falls 2 kay ipangkapoy ng mga driver o hapon na napud mig maayo. So, bye again and thank you for watching. Aray! Naugop. Yatis, ang jet ski wa kato nga.